Sa hamon na oras na mundo, ang progreso makikita na niyo. Gayan niyo namon inbaduruto, baka kay puro ang hinihimo. Serbisyo publiko nga ora mismo, nagmano'y pinakikita kayo. Waray korupsyon, waray sindikato, ang tagpor sa inyo diretso. Yato na sa gidaw kita, di mano nabibitin lang humurap sa kaupay pagkit ang kursina sa ibigan, ang kapalis ginaganahan. Yato na sa gidaw kita, sige na ang kalupad hanggada, mga pinaura na sa hanggala, di mano'y mawalay humurap sa. Ang Ginoo ang tinatapuran niya, salit waray manggod pagkahadlok niya. Baha bagyo inaatubang niya, ang Panginoon inuuna. Ang pag-intindi o ang pagpapaya, hakasing-kasing di gud mapapara. Di manuroy aton man ginhigugma, lovely oras mabalik man ta. Yato na sige daw kita, di mano napipitig la kumurat sa kaupay pagkit ang kursina sa gipikat, ang kapadis ginaganahan. Yato na sige daw kita, sige na ang kanupad hanggala, mga pinaura na itsa hanggala, di manuroy maupay kumurat sa. Dami nga salamat, Honorable Barangay Captain Cyrus Lumuntad, o sugadman haimo Madam Marites Alvarez. Yan na mga pagkadto kita, pagpasayaw pa sa nga kuratsa, o